Tayo nanonood ng boxing, Manny Pacquiao, tinatalo niya, mas matatangkad sa kanya. And Boyungas, actually, itong Boyungas, kung mag-training ito, nakikita ko yung bilis niya, tsaka yung tapang niya. Pwede itong mag-pro. Sa totoo lang, baka may future, mukhang bata pa naman. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Buyungas, pwede palang maging isang professional boxer ayon kay Pau Salud. Sa suntukan ng mga sikat mga idol ay nakitaan nga natin nang husay itong si Buyungas dahil kita naman talaga natin na binugbog niya nga itong si Boy Oragon at pinawalanan ng malamasing na suntok at tinamaan si Boy Oragon ng left and right hook dahilan ng pagkahilo nito. Sa tangkad ni Boy Oragon ay nakaya pa rin napasukin at makipagsabayan ni Buyungas sa mala-android na si Boy Oragon. Dahil sa husay nito sa pagkikipagsuntukan ay naipanalo niya nga ang laban niya kay Boy Oragon. Nag-alaman ni Pacquiao itong si Buyungas. Samantala ay nakitaan din naman siya ng husay ni Pau Salud at binigyan niya ito ng komentary. Aniya, pwede ito maging professional boxer itong si Buyungas. Counting training pa nito ay pwede niya ng pasukin ang pagiging isang professional boxer. Sa puntong ito mga idol ay hindi lang kabisayaan ang ipaglalaban niya, kundi ang buong Pilipinas na. Talagang mahusay at may future itong si Buyungas pagdating sa suntukan. Dahil sa kakaiba ang aura niya nito pagdating sa taas ng ring. Yung tipong walang kinakatakutan at marunong na itong tumiming. Kita naman talaga natin mga idol ay malaki na nga ang pinagkaiba niya sa laban ni Buyungas kumpara sa mga nakaraan. Dahil dati mga idol ay pasok lang itong si Buyungas at hindi marunong mag-take time. Kaya naman malaki ang pinagkaiba at improvement nitong si Buyungas pagdating sa The Bad Love YouTuber. Kaya kung ipagpapatuloy ni Buyungas ang kanyang sinimulan, mag-training at may hahawak na promoter, ay sigurado akong isa din siya sa wawagayway sa bandera ng Pilipinas pagdating sa boxing. Panoorin natin ang video na ito. Magandang araw po, ito pong aking reaction, commentary doon sa nangyari. No? First of all, again, nanalo na naman po ang Team Bisaya as expected ng karamihan. At sa totoo lang, napapanood natin yung mga bugbugan ni Ungas. Talagang alam natin na marunong siya magboxing and he knows how to get inside. At pinakita niya po yun na nakapasok sa loob. Yung advantage na laki at haba nito ni Boy Oragon, hindi niya nagawa dahil obviously, again, suntukan nitong labanan, yung kalaban niyo marunong magboxing, marunong gumamit ng kamay, siya hindi marunong gumamit ng distansya, kaya napapasok siya at ilang beses siya tinamaan ng left hook at right hook at talagang iba. Sanay ito si yung mga taga Bisaya na makipagbugbugan. So, iba talaga, syempre. Pag hindi ka sanay, kahit gaano ka tangkad, kahit gaano ka kahaba, kahit anong sabihin mo, wala po talagang mangyayari. Talagang hindi uubra talaga. At ito yung po yung nakita natin dito kay Boy Ungas at kay Boy Oragon. Ano pa dito nakita ko yung movement po ni Boy Oragon, nagpahalata siya na medyo nasasaktan na siya. Kitang-kita naman po doon sa video na pag sumusuntok umuurong siya. Usually, kung ikaw yung mas malaki, huwag kang magpapakita na ikaw yung nasasaktan. Dapat usually, yung mas malaki, you use your height and your weight to your advantage. Minsan, dinidiinan mo pa yung kalaban mo para hindi makasuntok Pero nagkabaligtad po lahat. Obviously, talagang yung akala natin na mismatch para doon sa mas matangkad, mismatch pala para doon sa mas maliit. Talagang hindi po nasusukat sa haba yung pagiging magaling sa boxing, kung sino yung mananalo sa boxing. Nalaman na natin yan kay Manny Pacquiao, di ba? Dahil tayo nanonood ng boxing, Manny Pacquiao, tinatalo niya, mas matatangkad sa kanya. And Boyungas, actually, itong Boyungas, kung mag-training ito, nakikita ko yung bilis niya, tsaka yung tapang niya. Pwede itong mag-pro. Sa totoo lang, baka may future, mukhang bata pa naman. So, ang masasabi ko lang, I think itong mga ganitong boxingero, may showmanship din. Yung kapatid niya yun, si Boy Bagsik. Kapatid niya, di ba? Dapat maimbitahan ulit. Sobrang galing. Nakaka-enjoy sila panoodin. At yun, better luck next time na lang kay Boy Oragon. At siguro konting practice pa sa boxing kasi pag marunong sa boxing kalaban mo, kahit anong sindak mo, saray na yung mga yan Kayo, ano sa tingin nyo? In-expect nyo ba ganito yung laban? Medyo nabugbog talaga yung Oragon Yun lang. I-comment nyo lang kung ano sa tingin nyo. At siguro mga 3 months pa.
Sana panood nyo mga idol. Ano ang masasabi nyo? May pag-asa kayang maging isang professional boxer itong ating idol na si Buyungas? O kakayanin niya kaya ang pakikipagsabayan sa mga international boxing championship? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang isubscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.